So, ngayon mga katambay, let's go to our create a new project here. Click, double click. So, ang ating project size is 1550 to 1550 and the resolution is 72 pixel per inch. And our background content is transparent, then click create. So, katapos, punta tayo dito sa ating custom shape tool. Piliin natin yung circle. So, ito mag-create tayo ng circle dito. No? Oval. Gawin natin oval. Para ma-zoom natin, hold nyo yung Alt, then scroll your mouse. So, para lumabas yung hand tool nyo, press your spacebar, then click, hold your left, click mouse. Okay? Yan. So, ito yung ating kabitan ng string ng ating balloon. So, tignan natin kung nasa gitna siya. Check muna natin. Okay. Nasa gitna naman. So, ayusin natin, no? So, gawin natin. Attach at dikita muna natin, no? Parang masyadong malaki. Yan. So, paibabaw natin itong ating shape na ito. Drag or click. Left click, then drag up. Yan. So, itong ating triangle ay ayusin natin. So, tayo sa edit, transform, and warp. So, dito sa warp, pwede natin siyang i-bend na pa ganun. Ganun. Kaya mga katambay. Para may konting style. Kunyari, kabitan ng string. Then, enter. Press enter lang sa inyong keyboard. Yan. To accept. So, Control 0 para mag-zoom out. Then, after mga katambay, lagyan natin ng shading itong ating balloon. Ito tayo sa ating 8. Gawin muna natin i-merge natin silang dalawa. So, sa pag-merge, hold nyo yung shift nyo. Click itong shape 1. Habang naka-click silang dalawa, Control E to merge. Yan. So, merge na silang dalawa, no? Magkasama na sila. So, after that, pagkatapos nun mga katambay, gagawa na tayo ng ating blending sa ating balloon. No? Punta tayo sa blending option. Punta kayo dito sa bevel and emboss. Ayun, naka-blend na siya. Kasi sinubukan ko na kanina. So, ang blending option natin, settings, ang depth ay 43.
Style is embossed. Technique is smooth. Chisel. Soft. Smooth. Maganda is. Then, ang size is 180. Soften is 5. Pwede nyo laruin din yung mga katambay. Then, itong angles 42, negative 42. Kung papalitan nyo, pwede rin. Okay, kung gusto nyo yung style. Pero kanina negative 45. So, back tayo doon, ha? Para makita nyo yung settings natin. Then, itong global light, check natin. So, maganda yung walang check. Altitude is 32. Glass contour is liner. Dito, wala naman tayong binago. So, click OK. So, yun. Ito na yung ating first balloon. Dita natin. Ay maglalagay tayo ng string. Yan. So, sa ating string, we will create a new layer. Click here. New layer. Tapos ito tayo sa ating brush. Brush natin. Gawin natin mga 3. Size. Tapos ang ating foreground color, kailangan naka-black. Tapos niyan, mga katambay, punta kayo sa pen tool. Then click nyo rito. Then, after that mga katambay, right click nyo. Stroke fat. Yan. So, stroke fat natin, big sabihin, yung brush na ginawa natin kanina size, yun ang lalabas dyan at ang kulay black. So, okay nyo lang. So, yung maliit siya, no? Kaya di nyo masyadong kita. So, after nun, tanggalin na natin itong ating pen tool effect. So, ito na yung ating line. Hindi nakita yung line, ano? So, Control K para umurong ating line. So, ulitin natin, ha? Ulitin natin mga katambay, ha? Parang andyan na siya, eh. Oh. Andyan na yung line, pero bakit hindi siya black? So, ulitin natin, ha? Ulit-ulit. Create a new layer. So, yung brush natin, lakayan natin siguro. Punta tayo kay brush. Size natin, masyadong maliit. Gawin natin 9. Tapos, punta tayo kay pen tool. And click. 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 Then, right click. Then, stroke fat. Click OK. Yan, mas kita na siya ngayon. So, delete nyo lang para mawala yung inyong pen tool stroke. So, ito na yung line natin. So, ito, ilalagay natin sa ibabaw. So, click nyo lang dito. Hold, left, click, then drag nyo pataas. So, ang shortcut niyan is Control Shift, then right bracket key. So, itong ating string, lagyan natin ng parang sumasayaw. So, punta kayo sa edit. Highlight nyo siya yung string nyo. Punta kayo kay edit. Punta kayo kay transform, warp. Yeah. So, dito lang yan mga katambay. Pwede nyo lagyan ng konting
Adjust nyo lang ha. Kung yung gusto nyo style, and click OK, apply. So, layuan natin. So, yung ating string, pwede natin palitan ng kulay. So, pwede natin bawasan yung opacity niya. Ayan, opacity niya, no? So, ito natin first balloon. Ayan. So, kung gusto nyo siyang doblehin, no? Pag dinoble nyo yan, Control J lang. Then, drag nyo dito. Click nyo lang dito mga katambay para palitan yung kulay. Hindi kayo ng kulay na gusto nyo. Blue. Sa netong string, pwede nyo na yung kopyahin. Control J. Then, try dito. Gigitna nyo lang. Yan. Nakakulong balon na tayo, no? Subukan kaya natin i-merge yung balloon at saka yung string. Control E. So, subukan naman natin i-duplicate tong blue. Control J. So, punta tayo kay ito, nawala na yung kudrado rito, no? Pagka ganon, punta lang kayo sa effects. Punta kayo sa color overlay. Tingnan natin kung napapakita niya. So, yun. Pagka minerge natin, sumasama yung nagkakakulay yung yung string, ano. So, maganda siguro huwag na natin merge. Ayan, tapos ito, Control J nyo lang para ma-duplicate nyo. Hindi yun ang panibago rito. Ganyan. Diba? So, yan ang ating paggawa ng balon mga katambay sa ating Photoshop tutorial ngayong araw nito. So, simple lang. Isang madali lang. Kaya, subukan nyo rin kung anong inyong
mapapaganda nyo pa yung ating ginawa. Kung may mga alam pa kayong mas magandang technique. Okay? Yun lamang po at maraming salamat. Bye-bye!